pa nila diri nice oh. 2,899. Ito 5 years warranty daw. Motor. Ha? Ayan, salesman nila oh. Oh, areglado oh. Extreme. Nice pod ang Extreme. Nice din ang Extreme kaya nang mas gusto namin itong Asahi. Kasi Long lasting ito, motor daw. lapad. Ha? Long lasting motor, 5 years warranty pa. Oh, 5 years warranty yung Motor lasting. niya, yung motor 1 year apart. Oh, okay. Yung engine yung motor niya, 1 year. Ay, 5 years. 5 years. Tapos itong Extreme, 1 year lang yun. 1,000 ng ano, ang agwat ng kanilang price. Mas mahal yan sa dito. Ayan. May sound na naman. Hindi na tayo makapagsalita nito guys. Sorry, patayin ko na naman. Kaya hindi ako nagbablog dito eh. Kasi yung ano, yung copyright. Lagi na lang nakaka-copyright. That's why. Ang dami pang ano, mga aircon dito. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayaw ko ng aircon. Mahal ang kuryente namin. Inaabot ng 7,000 a month. Grabe na. Grabing mahal ng kuryente dito sa Pilipinas, guys. Buti pa sa abroad, mas mura pa. Mahal dito, kaya nagtitipid kami, kaya electric fan na lang. Kaya bumili kami ng electric fan, di na kaya, 7,000 ba naman ang monthly. My God. Ang dami rin mga relo nilang ganda. Nandito na lahat, may mga ganyan. Hindi ko alam kung ano to. Ah, ito yung pampalamig na ano, nilalagyan yata ng ice. Tama ba ako? Ewan, hindi ko alam ha. I don't know about that. Ang daming rice cooker. Ang daming mga vacuum cleaner nila. Ito ang gusto kong bilhin din, kaya lang mahal. Oh, can't afford. 8,995. Gusto ko yan. Ayan oh. Ang ganda mga panlinis. Ang dami nilang mga ano dito, appliances. Nandito kami sa BQ Mall, guys. BQ Mall. Department store, nandito kami. Nasaan na? Wala pa, ginawa nila. Ha? Ginawa nila itong Sino pa? box. Itong matagal na naming suki. Maliit pa akong bata, ito na suki namin. Kaya hanggang ngayon, hanggang pagtanda, BQ pa rin. Always BQ. Flower garden. Wow, ang ganda ng rice cooker na Kiowa. 1,550. Mas magaganda ang gamit. Ewan ko, basta na-compare ko ano, sa mga binibilhan. Ewan ko, basta, ewan ko, siguro dahil suki na ng mother ko ito nung nabubuhay pa, pero ang mga gamit nila dito mas maganda talaga. Kaya ganun. Ano yan, si ma'am, oh, bibili na, oh. Ayan. Rice cooker. Rice cooker ang hinahanap nila. Ano yan? Para sa lamok. Ah, nanghuhuli ng lamok. No? Oo. May lights sa loob, tapos mamaya papasok yun. Mahuli nga ng lamok. Mamaya yung lamok ay marami pang itlog. Di meron, marami pa rin naman. Hindi naman niya mauubos. Di magkulambukan na lang. Ayun. Oh, di ba? Wala ka pang gasto sa kuryente. No? Di mo maubos ang lamok eh. Mauubusan na ng negosyo yung mga naggagawa ng ano, yung tawag yung kulambog. Ay, kulambo? Oh my God. Ang dami pang gamit dito. Look at that. Ipapasyal ko kayo. Ito ang laki oh. Ang laki nitong kanilang rice cooker. 11,439. Ilan kaya ito? 24 hours keep warm. Wow, Imarflex kasi guys. Itong tatak na ito, subok na ito. Itong tatak ng plancha ko na ang tagal-tagal na. Siguro may 7 years na. Very matagal na siya. Ayan. At marami rin silang mga waffle maker. Mga ganyan. Meron din silang mga pangalan nito. Microwaves, mga bread toaster, ayan. At ang daming gas ranges. Ay, gas ranges pala. Ayun, ang kulang ko.
Teka, magkakanvas tayo guys. Mag-iipon ako ng pambili kung meron tayo ditong makita. Pero kung mahal, ay magtiyaga tayo doon sa luma. Ito ay 41,759. Ang tatak ay La Germania. Wow! Ang ganda. Ay, masikip pala. Gusto ko malaki ang oven. Pero maganda rin oh. No. Hindi ko masyadong type. Magtingin tayo na iba. La Germania. Technogas. Ito, mas malaki ang oven nito oh. Oh, mas malaki, mas malapad. Ah, mas mura pa. 29,470. No? Ba maganda, Technogas. Never akong nagkaroon ng lutoan na Technogas. Laging La Germania. Pero wala silang malapad na katulad ng sa akin. Ng La Germania. Ito 24. 20. Okay na din. Okay na din. Ito, malapad. Tingin tayo dito guys. Ito, 13,159. Ah, ganyan lang, burners. Wala siyang oven. Okay. Walang malalapad. Ah, ito, malapad. Ito, gusto ko. Kaya lang yung question natin ha, yung price ha. Yung price, pag mahal, hindi na. Fabriano. Wow, yan. Ang daming pizzang maluto dyan. At pandesal. Wala siyang price. Fabriano. Walang price. Pagpila ni Doy. Ah, diara. Diara, Doy. Nakita na. 41.99. Ha? 41,999? Ah. Made in Italy? Oh, yun. Ah, okay. Kasi Fabriano is an Italian name. Yan. Ah, naapoy Ariston. Saan may Ariston ninyo, Doy? Wala ni stock, ma'am. Paning Fabriano, maoram ni sila kumpanya, ma'am. Fabriano, Ariston. Mara. Naapoy discount, ana, no? Oh, na-discount 5% of that. Technique. Uy, wow. Technique. Wow, nice. Ang ganda. At tingnan nyo, ang gugwapo ng mga salesman nila dito, ha? Yay. Oo, to, ma'am. Look at that. Yan, oh, lapad. Oh, nice food ni. Ang price, ay, mas barato. Made in, asan eh? Oh, Italian brand. Ay, Italian, yakin eh. Kung gamay-gamay na siya, ma'am, 80 ang yung ano na, sukot. Niya ka rin Oh, bitaw no, mas lapad din, no? Mas okay din siya. Sagdi, mangayo tas Google, ipalit na to ana po hundoy. Magtigom ta. O pa man. Nagcanvas ra ko doy. Thank you. Kaning Technogas, Philippines ni no? Ah, Europe gyapon eh? Mo ba? Ay, gamay. Unsa man din eh? Pangalan sa tangke ng Philippines, ma'am. Ah, okay. Mas nice to mas dako ang oven. Kinanglan na ako sa pizza. Wow. Ganda. Nagpan silang mga burners. Ito yung para sa hood. Mga sila. Pagpilay hood. Aba, barato ilang hood. 2,990. Okay. Nagkan kayo dito. Ang dami nilang paninda dito. Ayan. Nagbayad na yung isa ng electric fan. Ako naman ay nag-canvas dito. Ito, malakas ang apoy nito. Pag gusto mo ng burner na malakas, 85,179. Aba, ay okay. Ang ganda, di ba? Wow, malakas yan. Ang bilis nung magluto dito. Meron ding single. At ito, hindi ko alam kung anong yan. Ayan. Copyright na ta. Okay. Bye-bye. Salamat, Leha. Thank you. Okay. Let's go home.
Nakabili na kami ng electric fan. Kasi kagabi, di kami nakatulog. Ang init-init. Nasira ang electric fan. Kaya kami ay ngayon matutulog na ng maayos. Huh. Ang gaganda ng ganito nila, oh. Magkakano naman yan? Ito halimbawa. 17,499. Ito, oh. Yung upuan na yan, oh. Puno ng ano yan. Ng mulabe. Grabe, no? Solid, oh. 27,999 din yan, oh. Upuan na. May swing din. Ang daming mabibili dito sa BQ. Oy, yung tanim nila, meron pa. Wow, nandyan pa ang mga tanim. Ay, nako. Ayan, oh, guys. Mga next time na kami magpakita ng mga halaman, ha. Kasi this time busy kami ng mga ibang mga bagay. Alam nyo naman. Alam nyo naman. Si Ma'am Julie. Hello. Tagababay sila. Oh my God. Mundo araw dia. Okay. I will visit you. Ay, in town. Na-miss nila tayo. Na-miss nila tayo. Tara. Let's go. Ayan na. Ayan na. Let's go. Nakita ako ni Juliet kagas. Ayan o. Ayan o. Dami nilang tinda dito o. Bili kayo o. Dito sa BQ o. Ayan. Dami pa rin plants. Kasi nag-extend sila up to 28. Ano bang date ngayon? 25, no? 3 days na lang sila. So, mamili na kayo ng mga halaman nila, guys. Ang mumura. And then, ang daming mga fiber pots na mura. Talaga. Magandang gamitin yung fiber pots dahil hindi lang siya sa maganda ang design. Magaan na mura pa. Mura pa. Oo, at saka matibay. Yan. Talaga. At dito naman. Oh my God. Okay. Magpaalam na ako, guys. Wala namang maraming eksena sa ngayon. Next time na tayo magpa-plant flexing or maybe tomorrow mag-propagate kami, and then basta makikita nyo yung mga iba't ibang mga topics natin dito sa channel. Sasabihin ko na lang sa inyo. At saka yung ano pala, yung celebration natin sa 50K ay maybe tomorrow, kasi today ang kulang ko na lang para na 50K is mga 18 subscribers na lang ang kulang. Kaya siguro maybe tomorrow kung supertingin or the other day ay makikita nyo ang celebration, guys. Lagi ko namang sineshare sa inyo. So magpaalam na ako dahil ako'y tatawid na ako. Delikado na ako dito. Di ko na makita ang daan ko. Okay, let's go. Bye bye. See you again next time, guys. Okay. Paulit-ulit kong sinasabi na please like, comment, share, and subscribe na lang kayo, guys. At
yung mga suggestions nyo, hihintayin ko. Kung ano man yung mga magandang comment nyo ay nagpapasalamat ako. Okay? So, see you again next time. God bless. Love you guys. Ako. Kita nyo ako? Andyan ako. Okay, bye-bye. See you again next time guys. Bye-bye.